Kain Ano, guys. guys. Kain, guys. Hindi nga ako mo magmatahan. Ikaw, yan man sa amo. Isiway ko nga sa imo, kaya minsan naghuhuba ka man. Naghuhuba na. Huba, as in. Hubabado. Oh my God. Minsan no, baga. Aray ko. Welcome to my guys. Say, oh my God. Taon. Nagurunay. Uy, umulan? Welcome to my guys. Welcome. Nag-living siya. O di, di ba, sabi ko sa inyo, gagawin mag Kaya nga nagluto siya serum-serum. Maluto ko na siya serum-serum kay ano, makaon siya gaway. Sabi ko, sige, kuhaan ka na mo gaway sa bulod. So, nagpasok na siya sin gaway baga kagabi. Ayun. Oh, sabi ko, kuhaan ka na mo gaway sa bulod. So, parang nadala na siya si Siri. Sana rin. Pabulod. Bukato. Nag-uuna yan. Nagunay. Nagunay pa mabaan si Kiko. Di pa, diri ka pa man mabita nagkakadali. Nagkakadali pa ba? Di makontrol. Sabi ni Elmer, wala preno ate. Nagunay pa baba. Di pa nga nila sabi okay lang yan. Diretso. Puro tuto. My God. Ano po ulit ito mo? Sabi okay lang yan. Diretso. Bitad. Nagkadara pa. Malibos mo pa mo. Nakatilangan ako kay... Nakatilangan ako kay nadapa. Kadiritso bangon. Ako, nadapa ako. Awatin pa ako. Ano ba no ba kinid dito na sa ako? Bali nagagso mo. Na pa. Ikaw ba yan? Ununtol ka pa. Naiyog ka pa utro ka pa. Sabi ni Ila, hindi ka nakulugan. Baga makulugan na to. Oh, sila ba ito? Nagliksin. Ito bitsin ko. Ha? Pwede may bitsin ako. Sa ako. Oh, nagliksin. Teka mo sa mga bata. Nakamukbo. Ano siya? Ito na sa'yo na box. Nadara sa ano? Thank you for watching. Ha? Nakuha sa nagluluto. May bawal baga mga mag-ano. Kaya nakuha niya. Ang ba't kung sino nagkuha? Badi si ano. Sinabihan mo natin magliksin. Bayaran natin niya. Aram sa to kay Ayaw naimod. kaniya yan to. Aram sa to kay naimod niya si Bimbol mag ano. Nakuha yan to. Ano rin? Nino? Kuan. Mako na pampaluto ni. Kuan. Mark. Sino? Kasi ay Ay. Hindi sarap din ang luto. Yan dito magluto. Ang sarap ito nagluto sa ato. Welcome to my vlog. Wala man nag-iimod. Mayon, 8 baga ho. Wala nagko-comment, pero may nag-iimod. Hindi, 8. Tama. Mag-comment kayo kasi wag lang lurking. Oh, 15 na. See something. Ba, dili man talaga naimod ang comment dyan sa'yo, di ba? Oh my God. Ay, ito. Hindi ko nalagod na ano. Ikangan kaya. Thank you na. Magbaban. Thank you, 24 million. Oh, shit. Thank you, 24 million.
Hi, Jaina. Diba? Kaya naging mo daw kayo. May comment dito, wara. Jaina Somail. Ano yung dinosaur? Somail. Bato-bato pek. Kakain. Kasi ng bata. Turog yan. Bata na ang Diba? dalaga. Turog si Mike. Kaya paano? Wala siya turog turog siya niya. Joe, good evening, beautiful woman. Beautiful me. Thank you. We're part. Kakaabang sa live mo. Hmm? Kakaabang sa live mo. Maghapon, maghanggang ano, di ba nagturog? Dahil ka, hindi ka pa naman turog. Nagturog ko na siya na hapon. Maano, itlog with hot dog. Fried egg and a fried hot dog with coffee, fried rice, all about fried. Thank you, 57 in the half, 45. Thank you sa likes. Do you speak French? No, I don't speak French. Diyan ka, diyan para dyan ba kaya hirap. Thank you, 50 people in the house. Kagabi, na-imagine ko si Papa eh. Pero ano, ang imagine ko sa kanya. Hindi mo bang akong bambang doon? Ha? Pwede bang bambang? Kagabi. Pero gano'n, nagdarapo din dito kami. Sabi ko kang, ano nga si Papa eh. 60 people! Hello! Tapos di ko lang siya pinapansin niya. Ano ko lang siya nag-live. Ano ko sa kaya nagdadarapo na nag kay Gabman. Hindi ko alam ba din nag. Are you eating, sister? Yes. I'm eating. $71 in the house. Hello. Coffee. Coffee in the morning. Hello, welcome to my vlog. Hi guys, how are you all doing today from London, England? And how's the weather today in the lovely Philippines? Weather today is a warm day. Sometimes raining and then they stop and then suddenly rise the sunny day, something like that. Sunny day is coming and then raining, something like that. Just like the mood, sometimes it's good, sometimes it's bad. Something like this. Raining, sunny, then calm down, then suddenly cold. Let's eat. Yeah. Moody. Sometimes good, sometimes suddenly hot, suddenly rain, suddenly, oh my God. So that's why if you want to walking, you need to bring umbrella. Because the weather is going bad. Hi, hey Mr. Attitude. Hello Jollibee. Hi. Where's my Jollibee? Have you ever been in El Nido? Yes, never been there, but I want to go there in El Nido. Do you live in the city and the country? No, we're living in the province, not in the city. I'm from the land of the Philippines. Jules, happy. BMW, where's mine? BMW. Wow. Naghimo man siya sin ano. Recipe na sabi ko. May mo man ako hipon.
Kanya-kanya to. Kanya-kanya buhay to. Kanya-kanya cravings. Sa imo man ano, Kaming kanya recipe. sa imo man hipon na may taba. taba. Mm. Wow, sarap. Bahala ka kayong baka kain kayo o kakain kayo. Uy, dapat imbutanan mo sa tumama Thank you na for oil. watching. Is Manila a fun city to visit? Maybe, but I prefer going to visit at a province. But also fun in Manila. Manila is good. Pag magagawa ka baga. But I like nature. I love nature. I'm a nature lover. Gusto ko makita yung mga monkeys, Oh, mga may ganun, the pinuntahan bird, na mo, may dagan. the birds. Nakita na, may naimod kami na ukay. Sabi ko, hi friend. Namit, hi relative. Sabi ni Bimbol, mama, imo din na yung tumama ho. Mama. Di ko maawa itong kumain mo. Sabi niya, mama. Yan. Paguna niya ka mama, kaya ni mama na pakilala niya no kaya. Itong baga, si Demi, o si Puse, si Nagay. kuya mo. O si I'm Bimbol, nosy, bago ka kuya but niya. nature. Kuya, yadang kamag-anak mo. Ang dami. Sabi niya, Mark. Si Bimbol, sabi niya, mama. Hala, sabi, imo dito ho. Ha, ito mama. Awa, itong kumain mo dyan na ulo niya. tawato si baba, may muntakan mama. Mama. Pakilala. Pinakilala talaga sa akin ni Bimbol. Okay, you're in the Philippines. Could you come to Africa? I will invite you or you come in. No? Sorry. If I will go somewhere outside here in the Philippines, I need to with my handsome yummy hubby. Wow, you're so beautiful every time I see you. Oh, thank you, Rajman. I feel beautiful. Siyempre, wala man masabi sa ato. Yeah. Hindi tayo lang. Hindi na nila. Ipagkait ba nila yun? Si Mike nga rin, sabi ni Mike, magayon ka nga sa person. Launa. Sabi nga niya, di ba kahapon? Cheryl, I saw you. You are so beautiful. Hello, pretty lady. Thank you, Sydney. Beautiful smile. Thank you, Rajman. Sabi niya, Nilok mo lang yan. sabi niya, mag-uli ka sa kasal ko ha. Sabi ni Mike, mag-uli ko nun si Manny Basyon sa kasal. Oo. Diba? Ay, ito. Sabi man ni Manny Basyon, kauuli ko lang kasi niisip man niya ang bayad sa aeroplano. Sabi niya, sagot daw niya ang bayad ko sa aeroplano. Okay po. Step back and forth data. Back and forth ha. Bayadan daw niya, basta daw mag-uli ako. Basta sabi ng boss ko, kakauli mo lang, mauli ka naman. Hindi raman ka na. Namilang paundan ka. Problema ako, paano ka? Ito na nga pag-uli ko, nagsuri pa sila. Sorry, kay hindi ko daw naabutan si Papa eh. Kaya awatan man pa Hindi, doon. dapat sinabi mo, sorry, bumawi ka na lang po sa ano. Kaya, Kung may ano ka, kung may Kahit bibigay iba ka. baga bago bagasan taga ibang bansa. Mga tayo na yun, padalhan mo na lang kwarta. Ano ba yun? Maako na nakauli ka pa. Ngayon mabuti na ino ko ano. Dagaan sirabihin, mabuti na kami. You are a very beautiful woman. I would like to marry you. I'm sorry, I'm already engaged. I'm married with someone. Yes, I'm eating. Di masiraan. masarap ang Ang bahay. bawal. Pero mas masarap siya. Taon na ni bali di na. Kung mga na ini ni Bila. Ay, maunan, yung kwento ni Binla kagabi. Nga sabi niya,
Serum ngaya Kundi mamay. ko na siya, malinaw. Ayun, oo. Parang nabati ko ito, nagkikwento Sira man talaga yun sa ano, sa kamote, sa sinog na kamote, sinog na bilanghoy. Kaya nag-istoryahan pala si Ronaldo pagod. Iyan na alala ni Bila. So, ang request lang niya, and granted mo, paano yung mga request mo mga karaan? Binaliwala lang yun. Ano? Arisot ka. Rudo po na siya. Kanlisot pa. Oh my God. Ay, siguro ito si Pablo Marisota. Sumunta. Taramda niyo din si Pablo. Bata ni Elmer. Sabi siya rin. Hablo. Risutan. Risutan. Kanina. Risutan. Hindi lang gabi niya. Risutan mo paguna niya. Hindi ka na si Ramon. Si Ramon. Siraman. Ang saraman Ang siya. sabagay. Para iba-iba kita sinipan nila. Okay, give me one of your sister in marriage. I like Filipino woman. My sister is already married. No available. Sorry. Then you laugh, ha? Yes. We are already taken. No available here. Maybe you're going to find Cebuana. Cebuana, lots of Filipina Cebuana beautiful. Hindi mo kami. Hindi mo ni mama italihan. Masira. Beautiful city Cebuana. Cebu. Then, Bread. hi, Evelyn. Good morning. Kaon. Bali, nanonood dyan si Anhanin mo. Turog. Turog dito kayo. O, turog kagabi. Kagabi na, di ba? Ang turog. Naturog dito. Mainom ito. Sumbulong. Pampaturog. Awatan magmata. Paano kung dili nang Oo nga eh. So, Kaya abot niya sa tumag-inom. Pero kay kuha niya tumag-inom. Kay kuha niya magturog. nagsusulo-liwan. Kaya mga nahaghago niya. Kay solo siya. Sulo-liwat siya. Buti ko may kaupod man yun. Pag nag-iisip ata. Sabi niya, kay, dili ko na siya ng sa pamilya niya. Sabi niya, hindi niya yun na ano sa pamilya niya. Sabi niya, siguro pag namatay na ako, hanap ko mga dad nila ako. Parang nagano siya, nagpapamiss siya. But look, one of your sister next to you is also married. Yes! She's also married. No available here. Even my mom, no available. Where are you from, Sir Jules? Maybe I will find you, Filipina. But if you like to find the Filipina, maybe the dating site, have a dating site. Like Di lang ang kaon ni Gapon. kaon ito sa school. Kaya dagan tambal. Thank you for watching. Maybe you can sell the gift if you like. Yan dia. Gawai rog sa diha. May goal. Halimbawa, ibutang ko ang goal.
Ma-appear yun dito sa atin. Halimbawa, ito yung ma-appear yun dito. Yan. Ay, di na, para naman pala yan to. May go. Kay Puhan ko Marichan, go. Kung sino man ang mag-send ng gift, help to reach the goal. Hello! Hello, Mike. So, I'm definitely out of luck then. Send me my share of the food. Hindi ko manain. Mapagaron man ang mata na may problema. Malayo na dayon na pag dinay mo. Diniisip ko pang raparat na ako. Sana wag naman. Magayon pa nang sa mata ko. 89. Ay no, nababasa mo. Basa ko nang ko pa yun. Yun ho, na maliliit. Ay, di. Mga numbers yun. Basa ko pa yun. Yadi yung numbers. Kung sino nag-emot sa pera na likes. Yadi yung anong oras. Yadi yung pera na percent ang battery. Basa ko pa yun. Yadi yung use, subscription sa baba, short, home. Hindi ko na nabasa. Dapat magpanti para ka ano sa ano sabi ni Sir Fred ay doctor Nagpasarami naman ako yung tama yung sa... sa mata mo. Kaso lang na ilang man pag lagi nakasalamin. Oh, bata pa ako. Sira ng mata, bata pa. Kung na, ina 53 na. Dali yun ang panahon ha. Baga na. 50, malapit na ako mag-senior. Senior citizen. Tapos pag ano tama, rugod-ugod na kita. Para padaragaran na mamatian. Hi Sir Jeff. Thank you Sir Jeff. How are you po? I'm fine. Okay. Din kahali. Kamahol mo daw. Dalag mo sa iman saro ko na kasi ha. Ora, kita. Mabagito na yung gamit ni Jerome. Nasusay. May ito ang kapot ko. May hatag bugas siya sa imo. Mga ang kapot ko. Ano yung natag ko kan Jerome? Ay natagan ko si Jerome. Ha? Ako nagatagan Jerome susi. Yung tagang ko si Jerome. Ay tagan mo ay nandito na. Hindi ko alam. May natag ito kan Jerome. Kinuha pagabot ni Day, kinuha ko nga ni ang kanjer ko mabili niya. Kapot ko. Basta tiragan ko si Jerome. Nagsusi. Di ba pag hali na to inhatag mo kandita mo ang susi. Kan Jerome ko yung natag. Parang kandita mo na. Kan Jerome, dada sa luwaso. Hanapon ko. Para hanap ko ang sayo na susi. Kapotan ka. Natag ko kan Jerome. Nasa naghatag ko kan Jerome susi. Okay. Mga nagagamitan niya. Kaya natag ko Na, na. yung gamit mo niyan paghatod. Ano ko? Siyempre, dapat pakita man sa masigdeo. Magpalakat mo sila. Siya mas gati. Hatasan mo pa na ito magsakrang sa motor niya. Sabi niya, sakitan naman siya mas gati. Lalo, sinakit nga kami. Lalo pa siya. Ay, nagpahatod? Nagpahatod daw ang sister mo. Tayo ba ganyan? Sabi ko din kahali. Nagpahatod ang sister mo. Parang. I'm doing fine. Hi, Kazakhstan. Maopisina ka na.
Di nanupit mo. Ah. Sabi ni Bunso, masiram daw mamay ang luto mo. Wala. Ni Bunso. Sabi masiram at tamis-tamis. Sukang di. O kaya, ma'am. Di, wala. At tamis-tamis. Wala. Puro na. Desutan. Desutan. Please chat with Joy. Primo, thank you, Primo. Dirisutan. Kay Besut. Kesutan, kesut. Dirisutan. Si Gabman, yung kagaya mo. Nagkagayon. Wala, pasok si Babang. Ay, excuse me. Kagayon. Diri naman, sin. Mapakaring ka? Mapapailawad ka mo? Like and subscribe. Thank you, Sir Rico Herring. Oo nga. Thank you, Sir Rick. Thank you so much. Give me your... Oh my God. Natrabaho si Dada Matrabaho. sa Karainan. Sino ba yung nainan na yun? Hindi ko Si na- Ate Nano? Silvita, ate. Sino na Si Nano? Si Inano. Di ko Sino na kilala. nagpapahinga yun? Hindi ko na din kilala. Ikaw kilala? Kilala ko daw si Uwe. Nagkadiyat ko sa ano doon. Oo, nagkaniya to sa Nagkadiyat to. Magpuro. Hama. Inano. Mga inano. Pero may inano ba? Ano ba Di ganun? Disney. Ito sa ano? Sa Bulod? Hindi ba? Ano ba para sa... Ang aram ko lang, natatandaan ko lang mga iskami, sa bulog. Sa unahan, sa unahan, inano yun. Hindi rin. Aram mo yun, nalimot ka lang. Ay, may biyawasan. Sa kaunan nila, 20, may biyawasan na inano. Ay, Gina. Ang aram ko lang, ano, yun, kay Sayong, ano ba, ang apelyido nila? Sayong. Kanupin. Oh, Kanopin yan, aram ko. Kanopin, Gabito, Sir Merna, di ba sa bulod ba yun dati? Sa unahan nila, Chamerna. Ay, si inano. Si ano, sa Ramanay, Gina. Hi, William Warren, Sir William. Kamusta po? Ladies from Colorado, USA. Hi, Sir William from Colorado, USA. Thank you so much. Colorado, USA. Colorado, USA. Thank you for likes. You are welcome. Mamatay at si ano, gabi ngayon sa kanila, di ba? Hmm? Oo. Ha? Oo. Gabi. Oh. Eh, Ano pa lang ngayon ah? Nagabi pa lang sa kanila. Anong oras na? Alas 9. baliturgyad to. Ibig sabihin, maghapon turog hanggang maggabi turog. Mamatay yun doon na maaga. O kaya ang mata niya lang ang oras. Panura man siya inhimo. Kay minsan busy siya maghapon. Minsan ro kahapon halis siya sa doktor, nagpa-doktor, nagpa-bangko, nagpa-burog, nagpa-ano. Minsan man niya. Kaya dia lang sa ano, kung makadto sa luwas, makadto sa mabakal, mag-grocery. Thank you. Thank you, Sir William. You are welcome. My dinner is turkey sandwich. Okay po. Parang mahirap din sa kanila na yung pamilya nila. Tayo pa ganyan. Kanya-kanya lang din. Sabi ko mag-ano, ang bangin ng mga sakim. Kaya puhang ka lang pag may kailangan. Baira man talaga yung pag may mga may kaya baga.
Pero pag mga simpleng tao lang talaga, maski man hindi, mga simpleng tao ka lang, hindi, mga ganyan. Pag may kaya ka, pag wala ka lang, iba na nimod sa imo, parang medyo na maliit ka na ano ka na, kaya wala ka na. Tapos, tulad sa'yo, porket ano, parang iba rin ang tingin na nila sa'yo. Di ba? Mm. Ano iba? Sabi sa ako, nag-ano sa ako sa, ano, sabi sa ako, pipirahan ko lang daw si Mike. Kaya may edad na si Mike. Gold digger. Yung sa akong gold digger, pipirahan ka lang si Kahapon Mike. nga, siguro, ambot lang kami. Paakala siguro niya, di ko nabati. Di nagudam ka na may iluhan. Tapos, naglalakaw siya, sabi ko, uy, magayon yung mamay ang iluhan mo, social, sabi ko po. Naglalakaw siya, sabi niya, pang-apam, ay, basta may nabanggit siya na apaw. Napaisip Sino ko, lang pa, sabi. siya mo yun na asawa ng kamahod natin. Sa isip ko lang, ano ba naman yan? Pati ba naman yung iluhan, sasabihan mo apaw. Yung mga ganun. Parang napaano man ako. Kasi siyempre, nagsabi man lang ako na po, ang gundo ng iluhan ng mga may social, gumanon ako. Tapos naglalakaw siya, sabi, nabati ko, apang. Parang pang-apang. Napaisip ako, pati ba naman yung sasabihin? Hindi. Kaya basta may sasabihan ako, kaya di mo napahingaya doon ano. Sabi ko, oh, porkit na pa, may ano. Ba't mga dambalay, ganyan-ganyan. Bakit? Mga ano, apektado ba? Parang iniisip ko lang, apektado ka mo? Ang buhay niyo, ano niyo? Yun lang nasa isip ko lang kahapon. Tapos iman-inin na inato, sige man, ang ano, sabi lang, sabi ko, mama, di ka sa maestra, sayaan mo yun, ay sus, mabayaan mo sila. Yan yun mga kadiritso, kaya mahirap ang buhay. Kadiretso sa din. Sa pag-eskwela. Babayaan mo sir. Kaya sabi ko, mama, di ganun kadali magpa-adal, mama. Nasasabi lang ni Ryan kasi di pa sila naka-experience. Ha? Aray ko. I heard yesterday one of my sister have lung cancer. One of your sister have a lung cancer. Oh my God. Sad to say, sad to hear about you, Sir William Warren. Hope she's getting better. Naimod ko na, makamangod ko na niya may lung cancer. Na ano ko na, makamangod ko na niya. Babae. Kaya nagkaka-cancer sila, no? Sa ano siguro yung na-cancer sa Kinakain. lifestyle. Pero noong unang panahon, wala naman yung mga ganyan. Sa panahon sa Tora. Kasi sa unaan, mga ingkakaulang karamihan. natural food. Niyan lang naman. Mga social na, madami ng mga Preservative. preservative, yung mga sinasabi nila na magic sarap, mga instant na. Dati wala man yun. Instant food. Kaya ang hapdos instant lang din. Dati kuro kalentora. Dati ang hapdos, kuro kalintura lang, mga trangkaso lang. Ngayon, iba na. Dialysis na. Ay, sao? Pakemo. Dialysis, chemo. Oh. Sabi sa ako na saan ka mahal natin, mahamang ko na naman natin. Maorig ang pinasara dito sa ilaw. Sabi ko man,
Nag-uwan ako. Hi, Walner Camayo. Hello. Kaso na may mga oras nangangamba mo. Hindi pa na rin na di dapat mag-urigan tayo. Harap sa ano. Bawal na di mag-urigan. Bawal sa ano. Kay ano. Harali yun na di mga urigan. Dapat talaga sa huro makagyo na kayaan. May mo doon urig na bunso. Daghanon sa ilang. Ito yan to. Mga magayon no. Pabakal na yan to. Para sa ribuhan na ni Ilan. Sana. San pagkatanam ado. Dada ko na. Sabi ko, dani sin talay kaso lang ano, mapagal ang tubig kaysa sa ang awas. Hindi rin dapat may ano sir dito may stock. Tapos sabi ko, ano kaya kung palitan nato anhos? Tubo baga. Hindi ma'am. O, palitan na lang ng ganun. Oh, sabi ko. Sabi niya, sige, mag-arambagan na lang kami. Kasi kami lang naman ang nagkagamit. Ang tubo na lang. Ang bakal. Kaysa ito na ano, bunga, malulupa man lang yun. Mag-arambagan na lang daw. Eh, pare-pareho lang din naman nagagamit. Tapos magbayanihan na lang din sila. Kasi intang, matayo man ko ay mapakabit man siya. Ano, wag na lang intindihin. Habot siya libre. Mapaka... Huwag niya na intindihin yun. Kaya gusto man niya magpakabit, hayaan mo siya magpakabit. Pabayaan mo, mga kagustuhan niya. Gusto niya ang magbayad siya habot siya libre. O diba? Kumain na kayang ako binata. Lagi nagbuhulat ng biro. Hi, Sir Quiz. Do it home. Walner. Thank you for joining, Walner. Nakita mahutas kami tawa pa sa siya. Sa burong. Sino? Series. Naglalaba. Naglalaba ang sika. Ganda. Napapakwenta na naman kita maawat. Napapagod din ang bibig ko. Napapagod din ang Kaya. bibig. Habang talaga, nagkulong ako dun sa balay. Napapagod din ang Nagkukulong ako, di ba? Live ko yun. Kita pa ako. Ang sabi ni Mike, ano ba yan? Ang kapatid mo nakabakasyon pero tuda niya doon ang trabaho. Nagluluto, naglilimpya. Hindi ko man maiwasan di maghiwag. Sabi ko, kasi sabi ko mga Sir Fred, kasi hindi naman yan, paglalabas yan sila, ayaw nyo namang marites. Ay, paano ba ng ano tawag doon? Thank you for watching. 20 million in the house. Ala, mga alas 8:30 na ngayon. May pasok ako niyan. Diin. Doon mo, duty ko niyan. Oo nga. Ricardo Camarena, hello. Pasok ka pala niya. Duty ko. Duty. Duty free. Thank you for watching. Mother. Nagbusog ka? Thank you so much. 23 million in the house. Hello. Sumpah ko sa iyo, hindi magbabago. Wala nang ibigan pa kundi ko.
Okay. Alias Nudge. Hey, Alias Nudge. I'm going to work. Bye-bye. Need to work. Always late. Bye-bye.